Hi guys! Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, pupunta kami sa Sultan. Titingnan namin yung sale na nagaganap. Sabi nila meron daw tag sa Salmiya kamsin dito. So hintayin nyo lang at ipapakita ko sa inyo at ililibot ko kayo sa loob ng Sultan Center dito sa Salmiya. Tara! By the way guys, may kasama nga pala ako ang aking pinsan, si baby girl. So sasamahan niya ako para tingnan kung ano yung makikita namin sa loob. So tara, sundan niyo ako. Dito tayo ngayon sa loob ng Sultan Center at titingin. Hoy, sarap. Gusto ko yan. Tanta naman. Sayang wala akong dalang tripod, pero okay lang. Ano bibili mo? Ano ba yung bibili mo? Pagkain or what? Wow, ito may mga healthy. Ito masarap ko. Sun chips. Yung alin? Walang healthy. Alam nyo ba guys, sa Pilipinas, kapag pupunta ka sa ganitong section, grabe parang ayaw mo nang bumili, lalo na kung nasa likod ka ng mga ganyang brands. Kasi, ang mamahal nito sa atin. Pero dito, grabe. Tingnan mo naman. Para ka lang nasa tiyanggian ng mga chichirya. Murang-mura. So, meron dito raffles. Sa Pinas, magkano na to? Nasa 300 ba? Or 250? Oh, diba? Mga raffles. Imported pa yan guys. Pero, ayoko tong alat eh. Magkaka-UTI na ako sa sobrang dami ng mga chichirya dito, hindi mo na malaman minsan kung ano bibilin mo. Meron mga local brands, which is the Pico. Eto, masarap din to kahit na local brand lang siya. Gawa yan sa Kuwait. May Pico, meron mga chiplets. Meron din namang mga imported like eto. Ano ba to? It's made from the USA. Ayan. Made from the USA. May mga pretzels. Siyempre, ang all-time favorite, meron ding Doritos, iba-ibang flavor. Spicy, sweet spicy. I don't know the other brands. Yeah, spicy nacho yan. That's the same. Siyempre, merong dilaw. Yun. Bakit one dinner 690? Hindi niya sweet spicy yan. Kasi imported. Ano nga bang kaya pala siya one dinner 690. Kasi siya, USA made. Pero kapag ang mga binili mo Doritos na which is a local brand for I think this is made from Saudi Arabia. It cost only 500 pesos. See the difference? Pero it's the same, right? It's the same chips. At the end of the day, what you will gonna get if you overeating of junk food, still UTI, you'll get sick, So moderation is the best when eating this kind of chips, So meron ding mga sea salt, full of flavor. This is made from USA. So all these items from this side are all imported. So lahat yan galing US. Kaya medyo matataas ang presyo. It's 1 KD above. But if you will go on this side, from this side, going there, merong Saudi Arabia, like this one. Let's see. This one is made from Saudi Arabia. So it costs only 480 fils. See? Ayan, di ba? Ayan. Pwede pa dyan, baby girl lang. Since natin And I think